So yo, what's up mga bro? Welcome back po sa panibagong vlog natin mga bro. So for today's video mga bro, magre-refer na naman tayo ng ilaw sa dito sa mga fence. So itong piraso po itong i-refer natin mga bro. Ayan. Ay, ito. 1 2 3 4 5 6 7. Ayan mga bro. So yan po yung i-repair natin ngayon kasi hindi na po nagana. Ayan mga bro, hindi siya gumagana. Although may power siya kaso yung ilaw niya hindi siya nagana gawa nung napasukan siya ng tubig. Alright mga bro, yan po yung pangalawang gagawin natin ngayon after nung pinto. Ayan. So yan mga bro. Alright mga bro, so samahan nyo ako mga bro. Bago natin i-kalkalin yung mga kuryente na yan mga bro. I'm sure may power ho yan. So kailangan nating i-off yung pinaka main breaker niya. Alright mga bro. Kaya make sure tayo na hindi tayo makukuryente. Kasi wala tayong kalaban-laban pagdating sa kuryente mga bro. So alright mga bro. So yun. I-off na natin yung pinaka main breaker niya. Ito yung ikakabit natin doon. Ito. Ayan. Ganyan lang. Then magkakaroon siya ng takif dito. So lalagyan natin siya ng sealant para hindi na mapasukin ng tubig mga bro. Alright mga bro. So ayan. Ayan, ganito siya. So kinakalawang na siya. Nagana pa kaya to? Titesting natin mga bro. Alright mga bro. Ilaw natin sa fence. Ayan, sa bawat poste natin mga bro. Ayan, kinalas ko na siya. So ang naging problema dito mga bro, ito. Once na umuulan, dito napasok ang tubig. Yan o. Kaya isisilat natin to, pati po ito, para hindi siya mapasukan ng tubig. Alright mga bro. So, pitong piraso yan mga bro. Yan o. Pinapukunasan ko na sa helper ko yung, ano, yung glass niya. Alright, so yan. Yan mga bro. Ang mangyayari nito mga bro, ito ang papalitan natin ito. Yan. Si ito naiikot naman ito eh. Yan mga bro. Ito ang papalitan natin yung ano niya, receptacle mismo. So, ang ilalagay natin niya yung rubber. Rubber receptacle. Alright mga bro. So yan. So hindi tayo makapag-video ng actual dito mga bro. Kasi wala tayong cameraman. So before and after na lang natin ito bibidyohan. Alright mga bro. So, once na magkabit po kayo ng ganito mga bro. So itong ilaw na ganito mga bro. May iba-ibang klase po ito mga bro. Hindi po ito isang klase lang. May iba-ibang klase po ito. Ayan. May kanya-kanyang design, kumbaga. Yan, pang ano lang po talaga ito, pang fence, pang gate, yan. Pambagod siya yan. Ayan lang po yung purpose niya. Ito, iba rin pong design ito mga bro. Ayan. Ibang design din po yan. Ito yung wall lamp, ibang design din. So magkahawig lang siya. So right mga bro, ang nagiging cost sa pagkasira nitong ating ano fence lamp, ito po yung naging problema mga bro. Ayan. Ito yung receptacle nung pag pinagkabitan ng bombilya and then pinasukan ng tubig, so ang resulta ganito na siya. Yan. Alright mga bro. Yan. Kaya sirang-sira po talaga siya, napasukan na siya ng tubig. Yan. So ngayon pinalitan namin siya. Ito yung pinalit namin mga bro. Ito. Yan. Kung mapapansin nyo mga bro, tatanggalin namin to, tatanggalin ko to, ito, itong puti na yan. Yung puti na yan, ito. So, siya yung ikakabit ko dito. Yan mga bro. Then, after nyan, yan yung magiging connection niya dito sa loob nito. Right mga bro? Then pag
pag naikabit na siya, nakaganito na tsura niya. Yan. Yan po yung magiging sit-up niya, mga bro. Then after nyan, sisilant ko to. Para hindi na siya papasok, hindi para hindi na papasokin ng tubig. Alright, mga bro? Yan. Step by step yung labanan nito, mga bro. Lahat ng project kami nakuha ngayon for refer. Alright? Yan. So yun, mga bro. Yan yung ano natin, mga bro. Yan. To dalawa pa itong babaklasin namin dito. Yung mga ilaw na yan, kompleto na. So yan. So, lalagyan na natin siya ng power. Yun, success. Success po yung refer natin sa mga electrical dito, mga bro. Dito sa fence. Ayan. Ayan, nakailaw na siya. Ayan. Nakailaw na siya. Dati-dati, wala talaga siyang ilaw. Tsaka yung isang burst natin, sinisilant na yung mga yung base ng lamp natin, mga bro. Para hindi pasukin ng tubig. Alright, mga bro? Siya po yung accomplishment natin for today. So, for today's video. Ayan, mga bro. Alright?